ganito na lang po. Ganito na lang po, no? Pasuyin na lang po kami. Samahan niyo lang po. Isa na lang po yung nasa likod para malaman kung ano po yung nasa libre. Hindi yan sasabog sa... Ako, hindi po yan sasabog, ma'am. Ay, ang tuya. Hello. Alright. Ma'am, dito lang po tayo. Baka masyadong malakas yun. Alright, yan. Yan ma'am, so good morning po once again. And, okay lang? Pag na? Okay. And once again, happy 5th wedding anniversary. And ma'am, alam ko na kilala niyo na kung kanino galing yung surprise ko na ito. And meron din po silang pinadalang message. So, babasahin ko na lang ito para sa mga babasahin ko na lang ito. Okay. Good morning, ma'am. Nga pala, happy wedding anniversary sa akin. Stay strong lang at lagi mong tatandaan na kahit siloso ako, sobra naman kitang mahal at hindi yun magbabago. Maraming salamat sa pag-aalaga mo sa mga anak natin. The best kang asawa at ikaw pa rin sa lahat. Mahal na mahal kita at ikaw ang pinangarap at papangarapin ko ng paulit. Okay? And I love you and enjoy your day. Hope na magustuhan mo ang sorpresa ko. From friends Joseph. And palakpakan naman po natin si ma'am. Alright ma'am, and hingin na lang din po namin yung message niyo ma'am para sa ating sender sa inyo pong asawa kay Mr. Francis. Nasabi ko na. Nasabi niyo na kahit ano, short message lang po ma'am. Para mapanood din po ng ating sender. I love you, mama mo na. Mahal na mahal kita. Yun lang, magmapangamayin sana lagi. Yun lang po, Huwag ka ma'am. na lang siloso. Alright, once again, palakpakan po natin ang ating once again ma'am, happy 5th wedding anniversary po. And ganito na lang po ma'am, no? Picture na lang.